sikat na aktres pinag-uusapan ng netizens dahil sa kanyang kapayatan na hindi na raw normal ang kanyang katawan. Hindi alam ng lahat na may ganitong karamdaman din pala siya na hindi sinasabi sa publiko. Alamin ang buong kwento kaya tutok lang dito sa Get in Touch. Simula nang mahiwalay ang aktres sa kanyang asawa, usap-usapan ng lahat palagi ang kanyang pangalan kung ano nga ba ang tunay na dahilan ng kanilang paghihiwalay. Naging masakit di umano sa aktres ang hiwalayan nila pero kinakailangan niyang gawin ang bagay na iyon para makamove on na rin siya. Iyon ay ang ibenta ang lahat ng kanilang mga alaala -ala na nasa kanilang bahay at lumipat sa bagong tirahan. Nagpaliwanag ang kapuso actress na si Jenica Garcia matapos makatanggap ng mga komento mula sa netizens tungkol sa sobra daw niyang kapayatan. Siniguro ng actress na maayos daw ang kondisyon ng kanyang katawan at hindi raw totoo na napapabayaan na niya ang kalusugan matapos makipaghiwalay sa asawa niyang si Alwin Oitenco. Nagsimulang mag-alala at maalarma ang mga followers ni Jenica sa social media nang mag-post siya ng isang litrato na kuha sa location ng kanilang lock-in taping. Kitang-kita sa picture ang korba ng kanyang katawan. Ayon sa ilang netizens, feeling nila sobrang payat na raw ni Jenica at baka raw underweight na ito. Dapat daw ay magpatingin na siya para malaman ang sanhi ng hindi niya pag ng weight. Sa kanyang Instagram account, ipinaliwanag ni Jenica na kumakain siya araw-araw at totoong hindi siya nag-e-exercise para magbawas ng timbang. Bata pa lang daw siya ay ganun na talaga ang katawan niya. Dito ibinahagi niya ang kanyang throwback photo kasama ang mga kapwa kapuso stars na sina China Ortalesa at Charisse Solomon na kuha noong 2009. Anya sa caption, I understand your worry about my weight. My father became worried about it too, so he brought me to the hospital last April to get an overall checkup, and results were all normal. I discovered that my heart is smaller than how it should be when I was only seven years old, that is why it is not unusual for me to faint or collapse when feeling an extreme emotion crying excitement but again other than that everything is normal Bahagi ng pahayag ng aktres hinggil sa kanyang health condition. Sabi pa ni Jenica patungkol sa ipinost niyang throwback photo, As you can see, mukha kaming tatlong kawayan. Kawayan pa rin po kami ngayon. Chins has two kids just like myself. While Charisse has three and yet we all still have the same body frame. Dagdag pang sabi ng kapuso star. Paniniguro pa niya sa kanyang mga followers I am not underweight. I do not exercise or follow a diet either to be in the body shape that I am in. Last time I exercise, hindi pa po ako nanay. Rest assured, the production feeds us well. Inami naman ng anak ni Jean Garcia na dahil nga sa kulang siya sa exercise dahil sa kanyang hectic schedule. Kinakailangan niyang kumain ng maraming gulay. Lalo pat mahilig din siya sa mga pagkaing taas sa kolesterol. Aniya pa, kailangan talaga mag-exercise kahit po payat, not for weight loss, but to live longer at makasabay sa mga physical activities ng ating mga anak. Samantala, nag-explain din siya sa mga nagkomento sa isa pa niyang IG post kung saan ipinakita niya ang kanyang pagkain habang nasa lock-in taping. Sobrang kaunti raw kasi ang kanyang food habang nagtatrabaho. May kain tayo. Post where I shared a photo of my meal before. Hindi po konti yon. Yon ang pagkain ng lahat ng tao dito sa Las Hermanas. Bagong serye ng GMA hindi lang nakaplato kaya mukhang konti but that is one cup of rice with two chicken parts the production feeds as well say panang ng aktres. single parent ngayong maituturing si Jenica dahil hiwalay na nga sila ni Alwin nasa pangangalaga niya ang dalawa nilang anak na sina Athena Mori at Alessi may mga tao talagang hindi tumataba kahit na nagkaanak na. Hindi lang naman si Jenica ang may ganitong klasing pangangatawan. Marami naman. Ang mga ganitong klasing tao ay malakas din ang kanilang metabolism kahit anong kain nila. Kinakailangan din kasi ng maging aktibo sa pag -e exercise at tama ang kinakain para kahit payat man o mataba ay healthy. Hindi lahat ng payat ay healthy at hindi rin lahat ng mataba ay hindi healthy. Hindi rin masisisi ni Jenica ang kanyang mga taga-suporta na mag-alala sa kanya. Hindi rin maiwasan na may mga pumupuna sa kanyang katawan dahil nga ay talagang ganyan na ngayon ang mundo ng showbiz. Maraming tao ang talagang nakabantay sa iyo kapag nasa mundo ka ng showbiz ay talagang mapupuna ang iyong mga kilos at kung ano ang iyong katawan. Hindi na nakakapagtataka iyan sa lahat ng mga artista lalo pat palagi kang usap-usapan ng publiko dahil sa mga intriga na iyong kinakasangkutan. Pero mawawala din iyan kapag nagsawa na silang pag-usapan ang buhay mo. Maging matatag ka lang kung ano ang maging isyo tungkol sa iyo. Dahil kung ikaw ay magpapadala sa kung anuman ang ibato sa iyo, siguradong ikaw rin ang talo. Ayon nga sa iba, ipagdasal mo na lang sila sa Panginoon. Magiging okay rin ang lahat. Huwag lang pansinin para hindi ka na ma-stress. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at eye button sa itaas. Maraming maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod pumuli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.